Oh, yan po si Kuya EJ. Magbabangka kami. Oh, it's me and Kuya. We'll ride the boat. Oh, dito ka oh. Akin na yung supot. Supot. Hindi pwede anak. Silang, sanay sila dyan. Hindi paddle to. Oh, magbayad ka ng gasolina ha. Ha? I already paid for your gas. Hindi iba ito diesel yun ito gasolina. Okay? Are you ready? Ha? Wait, so this isn't free? Yeah, this is not free because it's... Oh, wag ka na! Halika na! Libre to! Halika na! I already spent. Dito ka sa likod. Wasted 200 pesos. Anong wasted 200 pesos? Di dapat di ka sumama. Oh. Sunset na. Dito kuya, bilis. Dito ha oh. Ready for the journey. Dito ka. Dito, tingin ka dito ah. Okay, rolling na po tayo. Rolling. Oh. Dito, tingin. Why? You just Takot ka? yourself. Takot ka na eh. Urong ka dito kuya. Urong ka dito. Para umangat yung bangka. Urong ka dito. Urong pa, urong. Urong ka. Please. It's me and Kuya. Hi. Hi ka na. Look at the sunset. Come on. Sunset's over there. Yeah. West. The west. And there's the east. Ito po yung horizon. Tignan natin. Ano? Tignan natin tignan natin kung saan aabot yung 200 pesos. Wala ka. Wala. Woo! Wag kang hawak. Ano pala ulo ko. Okay. Malakas na po ang alon. At gusto mo tumaya. Tayo ka tayo. Hawak ka lang yan. Galing kuya. Oh no. Upo ka na. Yun po yung sunset mga kasama. Ayan. We're heading west. Tikapin mo ang Kabungawan. Punta tayo doon sa Deadpool. So pupunta po tayo sa Deadpool. So yun nga, pupunta tayo sa Deadpool. Tingnan natin yung Deadpool. Saan tayo punta? We're going to west. Sa Deadpool, okay? Natatakot ka? Okay. May bangka po tayo nakikita yun yung tatawid sa araw. Ayun, so medyo mahalo na po. Ha? Enjoy kuya. So yun na po, lumulubog na po yung haring araw. Malalaki na rin po yung alon. Ayan. Ayan po yung bato riders. Ayan, para siyang barko. Ayan So dito po tayo sa Agno Beach. Barwan Beach pala dito sa Agno, Pangasinan. Ayan, medyo nakakatakot. Ayan po yung landscape. Ganda. Parang mukha ng tao. Ayan may noo. So yan, parang mukha siya ng tao pag sa side. Ito po yung harap niya. So yun na po yung Deadpool. Natatanaw na po natin. So ito po yung mga rock formation dito sa Agno. Yan po
po yung mga hinubog ng panahon na mga bato. Maganda kuya? Ha? Ayan o, mga riders o, mataas siya. Oh! So, doon na po yung ayun, zoom natin konti. Ayun. Yan na po pala yung Masangret Beach. Yung nasa harapan natin. Ito po parang mushroom. So, dito na tayo sa Masangret. So, ito, marami na improvement. So, lagyan nila ng ladder. So, ito na yung pababa. Ato pa malang nga kurkurmot. Nangare? Kulukulot. Awan. So, yung likod nito, yun yung pinaka-cove nila. So, ayun, meron po siyang kuweba. Deadpool, nadali mo na. Oh, sa banda ron, yung puting beach na yon, yun yung Kabungawan Beach. So try natin pumunta kung makakalapit po tayo. So itong camera natin basa na, medyo malabo na. So dito po yung Mary Hill. And then dito ay ang part na yan. Yan po yung Deadpool. Medyo malalim po yung Deadpool ngayon. Mabali mo sumanglad ito, halimbawa sumangsanglad kayo basta. Unang bawal. Bawal kayo sumanglad. Hindi kailang. Linaw ng tubig kuya, oh. Tingnan mo. Ayan po mga ka-riders, oh. Malinaw yung tubig. Kita sa ilalim. Sa video lang malabo, pero pag sa actual malinaw siya. So ito, papalik na tayo. Another few minutes. Enjoy ka sa trip natin. Yes. Bakit? Kasi